guys, meron naman ako i-repair. Huawei sira LCD. So natanggal ko na, nakabit ko na lang. Yan guys, yan. Yan. Presyung user yan na lang. Yan na lang. 20 na lang, wala 10. 20 na lang, walang 10. 20 na lang, walang 10. Hindi ma'am. Ayan guys, ayan. Kakabit ko na siya. So, ito na po, ipapasok ko na siya sa iyang unit. Diyos no is my aim. Don't to know. Original pala kulay po na yung ano. Napagawa mo na sa ano to? Paggawa mo na to? Dito yung original. Yan yung original. Oo. Sabi ko kasi ako, original pala kulay po. Ito yung original. Ano lang to? Mga klase lang to. Malang original yan. Oo. 1,000 na yung bago yun eh. Magkaroon 2,000 may CD. Oo. Ano original ito? Yung cellphone ko eh, sirado. Pero gumagana. Gumagana. Pagawa ko siya pag nagawa. Ha? Pagawa ko siya pag nagawa mo eh. Ito. Ano ba nagawa kay Chabi yan? Diba ito? Dami yung ginagawa. Diba yan? Matagal yung sa kanya. Side lamp pa yun ah. Diba yan? Upo ko, di ba, no? Yan. Yan, guys. Yan kayo. Upo ko, hindi na siya, ano. Ayos na. Radyo ka dyan? Radyo ka? Radyo ka kaya no? May test kung dumating na yung tao. Oo, yun. Wala tayong lusal. Magbubukas ang radyo. May nga pa yung magbubukas. Kaya mo na, kumain ka na muna. Kaya mo na yan. Ayan. Ba't na magyan yung tao? Ako! Ba't na yung tao? Pagkatest talaga kapag pera. Ang bilis. Oo. Wala pa yung tao? Tao! Wala pa? Pa. Kapag pera, ang bilis. Wala pa yan. Wala pa. Pandikit. Yun o. Tanggal. Pagdikit nito. Punta siya po para marami tayong OT dito. Di ngayon lang yan. Okay na lang. Ngayon lang yan. Dito yan, Del Pasco. Babalik yan. Babalik yan. Sabi ko sa inyo.
doon.